Bangus ni Boss Maeng, no? Na 120 kada peraso. Ayan, pero may tumpukan din siya, no? Na 100 pesos. 130 na 3 pirasong bangus dagupan. Meron din pong 100 pesos at 70 pesos na kada piraso. Morning, Lodi. So, yan po, no? 50 pesos lang po yung mga tumpok. Magkano yung ano, pompano? 300 kilo ng pompano. Ayun, 300 pesos na per kilo ng pompano. Tapos yung tilapiyang Batangas niya ay 100 pesos na kada kilo. Magkano ngayon ang gulyasan mo? 180 lang. 180 na per kilo, no, ng gulyasan. Daming tumpukan po dito ng galunggong. Ayun, shout out. Pero matataba po yung mga tahong at malalaki. Ayun, no. 100 pesos na kada tabo. Galunggong po dito ay 50 po ang kada per kilo. 50 na lang, 50. Mura din po yung mga pusit, no? 230 na kada per kilo. Meron din. Ayan po. Ayun, namalang hipon. Tapos sa mga lumot po ay 250 po ang per kilo. Sa leginto po natin dito ay 130 kada per kilo. Ulo po. Ayan. 160 sa mga cream dory, no? Yung mga katawan po na ibinebenta po dito. Magkano yung lumot? 250 per kilo. So ito po yun, no? Sariwang lumot po, no? Pusit. 250 na per kilo. Boss, magkano tiyabeta? 150 lang sa'yo, boss na boss Lando. 150 sa per kilo po ng tiyabeta. Napakaganda, oh. Bilong-bilong kung tawagin po sa probinsya. Tulingan at gulyasan. Magkano yung tulingan? Tulingan, 180 lang. Gulyasan. Parehas lang. Parehas pong 180 na per kilo. Shout out sa iyo, Tiyo. Mukhang wala kang hangover, ah. Meron. Meron ba? Tayo. Ayun. Sputnik. Boss Gerald, magkano Sputnik mo? 200 po ang per kilo ng Sputnik na pusit. Tapos yung mga kilo naman po dito, 220 sa mga alimasag. Ito po yung mga babae. 200 po ang per kilo dito po sa mga lalaki. So, boss, good morning sa'yo. Oy, shout out boss Lando. Ayan, sinasabi ko sa'yo na adik ka na naman sa paglaro ng ML. Red Doors. Kape. May shoutout ka ngayon, Lodi? Yun, shout out sa mga OFW natin dyan. At saka sa mga viewers ni Boss Lando. Shout out sa inyong lahat. Mukhang hindi ka stress ngayon, ha? Good morning, magkape tayo. Ayun, good morning at magkakape, no? Hindi ka stress. Kasi iba yung nakita ko sa yung aura mo ngayon, eh. Mas maganda. Mas maganda ang kondisyon kasi walang tagay. At saka sa mga OFW natin dyan, shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Leslie Rene Rabino. Shout out sa inyo dyan. Ayun, shoutout Sa po. Canada. Magkano ang presyo, Lodi? Magandang umaga. 150. Sa kagawad bumili, 100 na lang. Ayun, 100 pesos. Binigay po, no? Kagawad. Wala nang 150, 100 pesos na lang po. Labaita po, no? 130 na per kilo. Hindi, magkano kilo rito? 240 po, no? Na per kilo ng isdang dalagang bukid. Shout out! Pangalan? Jerwin, happy birthday! So shout out sa'yo, Jerwin, happy birthday sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday! Alright, so yung 100 pesos po na tumpok ng kalaso. Tumpukan po ng pusit. 100 pesos sa per kilo ay 350. Yan po yung mga nakikita nyo sa aking pag-iikot. May mga 50 pesos, 100 pesos na tumpukan na yan. Malakapas, 50 pesos na tumpukan. At galunggong din po, 50 lang po ninyong mabibili. Napakarami po, mga tumpukan po. Lodi, shout out po. Magandang umaga. Saan pa po kayo galing? Galing pa kami Caloocan. Taga Caloocan po, no? Shout out po sa mga taga Caloocan at pamilya niya po, no? Nandito po siya upang mamili ng kanyang mga iuulam para sa pamilya o katrabaho. Shout out po. Magandang umaga po. Good morning. Magkano po? 20 pesos po yung talong. Murang-mura na po. 20 pesos lang po. Shout out po. Good morning po, Nanay Josie. Yan po yung mga latag niya dito, no? Nasaan po yung dalawa?
Ayun. Good morning everyone. At tayo ay nagbabalik po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So, update natin yung kanilang mga latagan at presyuhan na ating iikutin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Kuya, shout out po. Magandang umaga. Good morning. Alright, so ikot na tayo dito sa bayan ng Malabon at mag-aalam-alam na tayo ng kanilang mga presyuhan ng latag ng seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung mga bangus ni Boss Maeng, no? Mga bangus tagupan. So yun po yung mga presyo na nakalatag po. So dito alamin po natin yung mga presyo ng kanya mga latag ng mangga, no, ng vendor po dito. Good morning, boss. Magkano po per kilo ng mangga nyo? Murang-mura lang. Murang-mura lang. Kaya sa mga Iyon. 80 isang kilo. Ayun. 80 pesos po na per kilo ng mga manggang hinog, no? So yun po yung mga presyo. So ito po yung mga bangus ni Boss Maeng, no, na 120 kada piraso. Ayan, pero may tumpukan din siya, no, na 100 pesos, 130 na 3 pirasong bangus dagupan. Meron din pong 100 pesos at 70 pesos na kada piraso. Isang kilo na ba to? Hindi lang po ate. Dito po ang mga tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos. Ay, 50 na lang. 300 pesos na per kilo ng hipon. Ang ating mga pusit kalawang ay 180 kada kilo. So wala tayong nakitang mga yellowfin tuna, no, at gulyatan. Walang mahango. Tapos dito ang mga tumpukan ay magkano tumpukan? 50 pesos na tumpukan, guys. Marami na at makakapag-Shanghai ka na ng mga galunggong. Good morning, Lodi. So yan po, no, 50 pesos lang po yung mga tumpok. Magkano yung ano, pompano? 300 kilo ng pompano. Ayun, 300 pesos na per kilo ng pompano. Tapos yung tilapiyang Batangas niya ay 100 pesos na kada kilo. Wala sa mood si Boss Maeng makipagtunggali, no? Pero babalikan natin yung mamaya at baka nasa kondisyon na yan. Medyo busy pa at naglilinis ng mga bangus. Alright, so ayan po yung mga presyo ng kanilang latag. Boss, thank you ha. Babalik ako dyan. Baka nasa kondisyon na yan. So, baybayin pa natin tong kahabaan po ng Malabon Fish Market upang sa update natin sa ating mga kababayan. Boss, thank you ha. Salamat. Ito po yung mga presyo. Yan po yung mga presyohan ng gulay. Hindi ko na po iisa-isahin at papakita ko na lang po yung mga price po ng kanilang bentahan ng gulay. Tapos ito po yung manok ni Dayan. Ang manok ni Dayan na mga backbone sa halagang 100 pesos kada plastic at 130 sa kada plastic din po. Pakpak naman po yan. Calves na manok. So shout out, Lodi. Dito po ang per kilo, no, 80 pesos. 80 pesos na kilo ng mga alimasag. Yan po ay masarap sa mga gata na langka. Magkano kilo mo dito? Galunggong. 100 kilo? 100, puro lang. 100 ang kilo ng galunggong natin, no? Napakamura, bagsak presyo.
pompano rin po natin dito ay 300 ang kilo. Tulingan, 250 ang per kilo. GG, 60 pesos, no? So, maraming mga GG na latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market, Dagsapo. Shout out sa iyo, Lodi. Black Mamba. Shout out. Magkano ngayon ang gulyasan mo? 180 na per kilo no ng gulyasan. Daming tumpukan po dito ng galunggong. Ayun, shout out. Sa mga hindi maseselan po, yan po ay pwede pong iprito yung mga galunggong. Yan po ay sariwa po, yan butas lang po yung kanyang tiyan, no? Ako ginagawa ko po dyan, sinashanghai ko po yan. Murang-mura po yan na mabibili, 50 pesos na kada tumpok. Shanghai na isda ay napakasarap po niyan. Haluan nyo lang po ng mga karot, kinchay, sibuyas. O kung gusto nyo naman lagyan ng laman ng baboy na giniling ay pwede rin po. Shout out kuya. Ayan. Ito po yung mga seedless, no? 80 pesos kalahating kilo. 160 na per kilo. Ang kiat-kiat po ay 50 pesos. Tumpukan po ng mga Fuji apple ay 50 pesos. Mga presyon din po ng mga mangga, 70 pesos na per kilo. At sa kabila po ay 80 pesos na kada kilo. So ngayon lang ulit tayo nagbalik dito sa bayan ng Malabon Fish Market upang makapag-update, no? Kasi marami nagtatanong sa atin sa mga presyohan na nagaganap po dito ay ngayon po ay a-update po natin yan sa ating paglalakad dito at sa kahabaan po ng bayan ng Malabon Fish Market. Malalaki na ho yung bossing, baklad. Good morning, boss. Wala tayong talaba na nakita po dito, no? Pero matataba po yung mga tahong at malalaki. Ayan, no? 100 pesos na kada tabo. Good morning po. Ganda ng tahong, oh. Malalaki na 100 pesos na kada takal. Ay, naku po. Puro galunggong po yung mga nakikita natin na mga ibinebenta po dito. Napakarami at dagsapo talaga. Boss, thank you. Ito po yung presyo, no, ng mga kamatis, no. 30 pesos na kada kilo. So shout out po, Nay, good morning. Mga dalaga po dito, dalagang Pilipina po ng Malabon Fish Market. Yung kasama nilang isang Maria, wala po dito. Dalawa lang po sila ngayon. Shout out po, good morning. Salamat po. Hoy, Porjet, shout out, sobrang tumal. Sa loob pa kami magbebenta. Uwi namin to. Ay, si Boss Nando. Thank you, thank you. Galunggong po dito ay 50 po ang kada per kilo. 50 na lang, 50. Mura din po yung mga pusit, no? 230 na kada per kilo. Meron din. Ayan po. Ayun, namalang hipon. Tapos sa mga lumot po ay 250 po ang per kilo. Kakabuli, ilang beses na ka nakikita dyan. Wala si Pango. Wala. Ano na si Pango ngayon? Retired na. Retired na Panguna. Tamad na, tamad. Ayaw na maghanap po ni Pango, ha. Ayaw na mga tusan. Thank you, salamat. Nakita mo kayo mga ako. Oo, napapanood na ako sa YouTube. Oo, dami na akin. Hindi, 50 na lang kilo, Ben. Hoy, ganun mo, 50 kilo, 300 300 po yung mga pusit.
300 po ang per kilo ng pompano. Bossing, shout out. Namimili ka pala. Dito po ay mga tawilis sa halagang 80 pesos na kilo. Tortillo, no? 180 na per kilo, 280 po sa mga pusit. Sa leginto po natin dito ay 130 kada per kilo. Alright, so yun po yung mga latag po nila, no, ng mga seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang isda po dito ay bagsak presyo na inyong mabibili. 100 pesos naman po dito sa mga galunggong. Tilapia po ay 100 pesos na kada kilo. Shoutout Lodi. Ayun, gagalangin Tondo, shout out sa kanyang mga pamilya. So murang-mura po yung mga galunggong dito, no? At dagsarin po. Mura po ninyo mabibili, ang mga per kilo ay 50 pesos. Dito po ay kanya-kanyang mga presyohan po yung mga bentahan po, no, ng kanilang mga latag na galunggong. 60 pesos na kada kilo naman po dito. 220 sa mga pusit. Pusit ballpen ba to? Sputnik itawagin. Sputnik. Ayan po, Sputnik na pusit. Sariwa at 220 na kilo. Dito po ay 50 pesos, no, na mga tumpok ng galunggong. Talagang napakamura po ninyong mabibili. Ang daming galunggong na mga katagan. 390 sa per kilo. Hipon. Dito po ay 450 na per kilo na mga jumbo na hipon. Dito po yung mga malalaking tilapia ay 100 pesos na per kilo. 120 po sa mga cream dory. Ulo po. Ayan. 160 sa mga cream dory, no, yung mga katawan po na ibinebenta po dito. Alright. Mga latagan din po dito ng mga tiyabeta. Tipat, magkano per kilo mo tiyabeta? 140. 140. Bangus 90 isa. Yun. Yun po yung mapresyo, no? Per piraso po yung bangos, 90 pesos po kada piraso. Ito 130 na lang. Yung malaki 130. Ito tilapia mo, 100. 100 pesos na per kilo rin po ng tilapiang Batangas. Mura po yung mga presyon ngayon dito, no? Sa Malabon Fish Market. Bagsak presyo po yung mga isda na naiikot po natin sa Malabon. Tipat, thank you. Dito po ang ulo ng mga bigit ay 100 pesos na tumpok. Good morning, Lodi. Magkano tumpokan ng galunggong? 50 lang yan. 50 pesos din po, no? Itong karami na, oh. Tapos tortillo, 100 pesos na tumpok. Pumunta rito? So, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Busy kasi mag-e-eleksyon. Nakipag-inuman na? Hindi nagko-comment sa vlog ko eh. Pero lagi nanonood yun eh. Magkano yung
Lumot. 250 per kilo. So ito po yun, no? Sariwang lumot po, no? Pusit. 250 na per kilo. Tumpukan po ng galunggong ay 100 pesos. Napakarami na, oh. Yan po ay bentahan ng tumpukan. Ikot muna ka. 140 po, no, sa kada kilo ng mga bangus. May mga tumpukan din po dito, 50 pesos sa mga hipon na pansawag po sa mga gulay. 260 po sa per kilo. 460 na kilo ng hipon, big size. Kaya po yung mga tumpukan. 100 ang per kilo naman po sa mga dilis. Bossing, good morning. Ayan, dito po ay may mga gulyasan din po, no? Ito po yung mga tiyabeta. Boss, magkano tiyabeta? 150 lang sa'yo, boss na boss Lando. 150 sa per kilo po ng tiyabeta. Napakaganda, oh. Bilong-bilong kung tawagin po sa probinsya. Tulingan at gulyasan. Magkano yung tulingan? Tulingan. Tulingan, 180 lang. Gulyasan. Parehas lang. Parehas pong 180 na per kilo. Shout out sa iyo, Tiyo. Mukhang wala kang hangover, ah. Meron. Ah, meron ba? Tayo. Ayun, nagtinda talaga, no? Nag-ikot-ikot. 100 pesos sa tumpok po ng bangus pandaing. Sputnik. Boss Gerald, magkano Sputnik mo? 200 po ang per kilo ng Sputnik na pusit. Tapos yung mga kilo naman po dito, 220 sa mga alimasag. Ito po yung mga babae. 200 po ang per kilo dito po sa mga lalaki. So yun po yung mga nakita nyo pong latagan, no? Napakarami pong mga bentahan po dito ng galunggong, dagsa po. At ngayon po ay meron na rin po sa kabila nagbebenta, oh. Lalapitan natin yan kapag tapos na tayo dito sa kabilang linya. Magkano tumpok, bossing? 100 pesos, galunggong. Alimasag. Boss, magkano hipon mo ngayon? 460? So, yun po yung presyo, no? Baka kasi takbuhan dito kahit malayo pa nga. Shout out, Boss Ed. Compact, shout out. Isugod na dito. Kay Boss Joey, bagong Shout out, Boss Joey, bagong miyembro ng grupo. Yan po, no? 100 pesos na kilo ng tilapiyang Batangas. Dito rin po ay 100. 160 sa per kilo ng mga bangus. Good morning, shout out. Good morning, good morning. Ayun, good morning. Shout out natin si Agustin nagtatago. Ayun. Adik-nadik sa Emilian. Boss, good morning sa'yo. Oy, shout out boss Lando. Ayan, sinasabi ko sa'yo na adik ka na naman sa Red Doors. paglaro ng ML. Red Doors. Kape. May shout out ka ngayon, Lodi. Yun, shout out sa mga OFW natin dyan. At saka sa mga viewers ni Boss Lando. Shout out sa inyong lahat. Kape. Mukhang hindi ka stress ngayon, ha? Good morning, magkape tayo. Ayun, good morning at magkakape, no? Hindi ka stress. Kasi iba yung nakita ko sa yung aura mo ngayon, eh. Mas maganda. Mas maganda ang kondisyon kasi walang tagay. At saka sa mga OFW natin dyan, shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Leslie Rene Rabino. Shout out sa inyo dyan. Ayun, shout out Sa po. Canada. Ayun, At shout saka out. yung chewing ko dyan sa Sweden. Vladimir Flores, shout out Sweden sa iyo. na, ha? Nanonood yun, Boss Lando. Ayun, At saka salamat. sa bayaw ko sa may Saipan. Ngayon, Shout out Saipan, sa'yo, shout nanonood out din yun. sa'yo. Saka sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At Maraming saka maraming taga-Romblon lahat. Hindi ko na isa-isahin. Shout out sa inyo. Ayun, shout Taga-Romblon. out po sa mga taga Romblon. Salamat, Lodi. Thank you. Thank you, Boss Lando. Okay, tuloy mo na yan. Sige. Sige. Alright, so ayun na nga po at na-shout out natin si Agustin Miraflores ng Malabon Fish Market at vendor po na nagtitinda dito ng mga tilapiyang Batangas. Dito tayo kay Boss Once. Wala yung katandem ni Boss Once. Boss Once, shout out.
Shout out. Happy birthday, Boss Alan. 100 pesos na tumpukan po. Ayan o. Napakarami. Mga tumpukan po ng galunggong, no? Ayan, alumahan. 100 pesos na tumpok. Hasa. Parang hindi ko na nakita tinong. 800, gagawad. Salamat po. Magkano ang presyo, Lodi? Magandang umaga. 150. Sa kagawad bumili, 100 na lang. Ayun, 100 pesos. Binigay po, no? Kagawad. Wala nang 150, 100 pesos na lang po. Yung mga bangus. Tinapa, no? Bangka kung ano lang, yung mga yung customer lang. Siyempre, 120. Ayan, siyempre. Pagsuki, mababa. Oo nga naman. Tama. Ma'am, tinapa ma'am. Thank you. Salamat. Dito naman po tayo sa mga bentahan ng gulay, no, na kanilang mga nakalatag. So, mag-alam tayo ng mga presyo kung tumaas ba o bumaba yung mga presyo ng kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. So, unang-una nating alamin yung presyo ng ampalaya kung magkano. Lodi, magkano ang palaya mo? 100 po ang per kilo. Shout out sa iyo. Ayun, shout out po sa mga kamag-anak niya po sa Bulacan. Shout out sa mga viewers po natin na masisipag na manood sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. Shout out po. Magkano naman tong ano mo, sitaw? 30 pesos po kada tali. Ito, 50 pesos. 50 pesos. May pipino rin tayo. Nagkano? 60 po ang kilo ng mga pipino. So yung mga nakikita nyo nakatali ay 10 pesos po yan, yung mga kangkong, talbos, malunggay. Sa mahilig magsabaw, ayan po, may mabibili rin po kayo dito na mga nakataling gulay, no? Na mga talbos. Kamatis 20 pesos pa rin. Ayun, 20 pesos po kada balot po, no? So salamat, shout out. Good morning. Morning, Boss Lando. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. 20 pesos na tumpok, no, ng mga sayote. Happy birthday po. Good morning. Shout out po. Nay, salamat po. Good morning po. Tumpukan naman po dito ay 40 pesos na tumpok po ng mga galunggong. Yan po yung presyo, no? 40 na lang po na kanilang ibinebenta. 50 pesos naman po na tumpok na pansahog po sa mga gulay at meron din pong 100 pesos. 400 pesos sa benta niya po ng per kilo ng hipon. Boss, salamat. Thank you. 50 pesos, no, na mga tumpukan po ng galunggong dito. Mga 50 pesos, no, na inyong mabibili at dagsang dagsa po. 50 pesos din po. Tumpok ng galunggong, bangus, kada piraso, bangus dagupan. Meron din pong 100 pesos na inyong mabibili. Ang mga tumpok din po dito ng tilapia, ayan, 100 pesos. Papakol po natin 130 per kilo. Bangus pandaing 100 pesos na tumpok. At meron din pong isdang tilapyang arroyo, 50 pesos lang po na tumpukan. Natawa eh. Natawa eh. Yan po yung mga tumpukan, no, sa halagang 50 pesos. Dito po yung mga latag ng mga isdang bato, ito po yan. Yan po yung mga per kilo, no, ng ating mga isda. Ang torsilyo ay 130 na per kilo. Pinduan. Lapu-lapu, pinduan. Tapos yung mga torsilyo, dalagang bukid.
Labaita po, no? 130 na per kilo. Hindi, magkano kilo rito? 240 po, no? Na per kilo ng isdang dalagang bukid. So, iniikot natin dito, no? Ang ating pag-ikot sa bayan ng Malabon Fish Market. Lipat ka na, Kuya Warren. So, yan po yung mga latag po dito, no? Ng kanilang mga isda. Hindi na natin matanong kasi nagliligpit na si Kuya Warren ng kanyang mga paninda na isdang bato. Ito po yung mga tumpukan po ng mga bangus. Yan po ay 100 pesos. Ang mga per piraso po ay 130, 120, 140. Shout out. Pangalan? Jerwin. Happy birthday. So shout out sa iyo, Jerwin. Happy birthday sa iyo. Mabuhay ka hangga't gusto mo. Happy birthday. Alright, so yun nga po. Binati natin yung kaibigan natin dito, no, na vendor. Ayun. Ikaw wala ka siya shoutout pang iba? Wala na. So shoutout ulit sa'yo ha, Jerwin. Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Salamat. Tumpukan, no? Magkano tumpukan, Lodi? 50 pesos. Ngayon ka lang ulit nagbalik dito. Ang tagal ah. Nagtago pa ako Nagtago ka na naman sa probinsya. So ito po, no? 100 pesos po na tumpok ng kalaso. Tumpukan po ng pusit, 100 pesos sa per kilo ay 350. Yan po yung mga nakikita nyo sa aking pag-iikot. May mga 50 pesos, 100 pesos na tumpukan na yan. Malakapas. Ito yung tuwakang. Ayan. Masarap po yan na ikilaw, no? Nay, shoutout po. Good morning po. Ayun, shoutout po kay nanay, no? So, yun na nga po. At may nakita naman tayong tumpukan kay nanay. Sana nakabili na yung ating viewers dito kay nanay kasi lagi nating ina-update yung kanyang mga ibinibenta na pusit na tumpukan. Ayan po yung mga isda, no? 50 pesos na tumpukan at galunggong din po, 50 lang po ninyong mabibili. Napakarami po, mga tumpukan po. Napakamura po ng mga tumpukan, no? 50 pesos po ay makakapag-ulam ka na. Ayan, dami, oh. Galunggong po ang dumagsa dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Pre, shout out. Galunggong naman tinda mo ngayon. So, ito naman po yung mga latag ng bisugo. Tanong natin yung mga presyo. Boss, magkano yung latag mo ng bisugo? 300 ang kilo. Dito? 320 po. Yung ano mo to, tawag dito? Sap-sap. 200. Yan po yung mga latag niya dito ng isda, no? Ate Pam, shout out sa'yo. Good morning, good morning. Ayun, shout out po, no? Pa-support po natin Vendor Mix Official. At pa-support po yung kanyang pag-vlog din po dito sa Malabon Fish Market. Kung sa mga supporter po natin na laging sumusubaybay sa vlog ko, si Ate Pam po, yan po yung Vendor Mix Official na kanyang YouTube account na inyong mapapanood dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Tumpukan po ng kanyang mga paninda po dito ay 100 pesos na tumpok, 120 sa per kilo. Ate Pam, salamat. Thank you. Tapos yung mga tumpukan, no, 4 na piraso, 140, bangus dagupan. Lodi, shout out po. Magandang umaga. Saan pa po kayo galing? Galing pa kami Caloocan. Taga Caloocan po, no. Shout out po sa mga taga Caloocan at pamilya niya po, no. Nandito po siya upang mamili ng kanyang mga iuulam para sa pamilya o katrabaho. Shout out po. Magandang umaga po. Boss Lando Explorer po. Opo. Wala tatluan doon, Boss Lando. 4, 3, no? Wala tatluan doon. Wala.
Dito ko nga lang nakita na merong latag na ganito. Ang ganda pa ng size. Ang ganda yung mga size ng kanilang bentahan po dito, no, ng mga bangus dagupan, no. Ano gagawin dito? 130 po ang isang piraso. Bossing, thank you. Alright, tawid tayo sa kabilang linya. Tayo ay mag-update din po sa mga gulay ni Nanay Josie dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Hey Josie, good morning. Magkano po? 20 pesos po yung talong, murang-mura na po, 20 pesos lang po. Shout out po. Good morning po Nanay Josie. Yan po yung mga latag niya dito, no. Tumanong ka naman. Hello. Nasaan po yung dalawa? Ay, nawawala. Nagbaranggayan na yata sila dahil sa tangan. Ayun. Ito ang mga magagandang saging, no, na nakita po natin, no. Yan. Tapos lemon, apple. Boss, good morning. 70 pesos na kilo ng manggang hinog. Manggang hilaw po, 70 pesos na per kilo. Dito po yung mangga po ay 100 ang per kilo, no? So, yun na nga po, at nakapag-ikot na tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakita naman po natin yung mga presyuhan. Ako na rin po ang nagsasabi sa mga presyo po dito sa Malabon Fish Market ay bagsak presyo po at dagsang-dagsa po yung mga galunggong na ibinebenta po nila, no? Per kilo po ay 50 pesos at ang tumpukan din po ay 50 pesos. Talagang bagsak presyo po ang kanilang mga ibinebenta po dito sa ating mga kababayan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin na sumusuporta po kay Boss Lando Explorer at sa mga nagsasubscribe po, no, maraming salamat po. At sa mga kababayan din po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out Lodi, ingat. So yun na nga po. At sa mga mamimili po natin, shout out po at magandang umaga po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyon at kaganapan o sitwasyon dito po sa kahabaan po ng bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.